Yung sayo. Ano yung sayo? Hello guys, good morning. So today is actually Sunday, January 19, 2020. January 20. 19 pa man. 17 days away. So tingnan niyo yung ginawa namin. Gusto ko lang ipakita yung ginawa niya sa table kasi siya yung nag ng table. Nag-arrange ang mga plato. Kita ko sa yan. Tingnan niyo yung ginawa niya, yung mga, ay Diyos ko Lord, yung kutsara. Hindi ko alam kung saan niya nakuha to. Ginawa niya parang hotel. Bibili ako ng placemat para at least maano niya. Tingnan niyo, naglagay na ng mga kanin kasi ganyan yung ginagawa ko. Kaya-gaya din. Enough na. Nakan kimuang kanon, oh. So, ito yung ulam natin. Tingnan nyo. Enough na, be. Hello, guys. Good morning. So, today is Tuesday, January 21, 2019. And actually, mag-7 o'clock na. Pero kanina pa ako gising kasi maaga akong nagluto. And actually tapos ako magluto pero may binigay sa amin yung kapitbahay namin na dried fish, kaya tinry namin, nagtry si Papa ng 3. So niluto niya and ayan, kumakain na si Hagrid pero ayan yung ulam natin ngayon. Ayan, ito yung niluto ko kanina. Ito may sobra kaming ilalagay ko to sa ref. Kangkong, egg, rice, and then dried fish. Hindi ito siya nagpo-focus. Ayan. Tapos, hello guys! Good afternoon! Mama, Hi! yung baby, ano siya ang pulis kay. So, andito tayo guys. Wait lang. So, good afternoon guys. So, dito tayo sa Pure Gold. Ito yung Pure Gold natin. Ito yung mga basura sa mga Pure Gold. Si Papa, ayan, nagbitbit ng aming nag-grocery kami because today is YouTube payday. So mag-grocery tayo talaga. So salamat dahil grocery tayo ulit. Ayan si Papa yung kanyang bitbit. Ayan. And ngayon dahil nga may allowance si Hagrid na so kakain siya sa McDonald's. Siya lang yung kakain kasi kami hindi. French fries na yung kakainin namin. So, ang daming basura dito. Ang dami ko kasi binayaran ng mga bills. Kuryente, tubig, yung namin. So, marami kaming binayaran kanina. So, ayan si Hagrid. So, nagkabimbit-bit ni Papa. Ayan. Lakad lang kami kasi nandun lang yung McDonald's. Ayun lang yung McDonald's. Sabi ni Mama. So, kanina pumunta pa ako dito sa PNB kasi kailangan dyan kami magbayad ng aming tubig. Kaya napaka-hassle. So, ayun lang yung McDonald's. So, ito yung McDonald's na lagi namin pinupuntahan, guys. Simula bata pa ako, dito na talaga kami dati nung maliit pa ako. Nandito na tong McDonald's. Hoy! So, ayan. Oh, hawid mama. So, dito tayo, guys. Ano malimuan na? Kani blue. Blue? Sama na siya. Jump out. Kani mo? Ayaw na. Kabalo ko. Table catch. Kani ba? Catch. Ha? Kanay mo? Kani ba? Kani white. Number 5. 1, 2, 3, Ikaw, pag-play na dito ko. Okay, dali ra kay ta. Hello guys! Good evening! So, nakauwi na kami. Hindi na ako nakapag-vlog doon sa McDonald's. Pero, doon na kami kumain. Ayan. Tapos, nagkumakain lang talaga kami doon kasi yun yung gusto ni Hagrid. Kasi doon, nakakapaglaro siya. Kaya, ayun. And mag-haul tayo guys kasi gusto kong i-haul itong mga napamili natin. So, dahil today is YouTube payday, and, ayan, klaro ba ako? Ito
Klaro. Klaro. So, ayan. And, ayun. So, today's YouTube payday. And, ayun, syempre, mag-grocery tayo ng konti. Dito yung washing machine. Kami ng bigas, guys, kasi, ano lang to? Vietnam ata to. Thailand. Parang Thailand ata. Thailand or Vietnam? So, Vietnam tong rice na to. And, eto na yung actually, ang kinuha natin is white rice kasi siya na yung pinakamura na nakita namin. So, nabili namin to sa Pure Gold. Sa Pure Gold kami namili kanina. And this is, yung isang ano talaga nito is 25 kilos, 950 pesos lang. Ayan, so eto is 15 kilos lang yung nabili natin. Sa Pure Gold ito. Actually, ang sa pagkakaalam ko, meron din dito sa SNR. Pero syempre, hindi tayo nakakabili sa SNR kung wala tayong, sorry, may nga si Papa ha. Kung wala tayong membership card, diba? Pero almost, parang parehas lang sila ng bigas. Parehas lang sila ng presyo. Pero syempre, sa Pure Gold, wala naman tayong membership card. Kahit wala membership pa rin bumili doon. So, this is only 950. I think nationwide ito. Ayan. So, di ba dati, binibili ko talaga is yung sa, ano, sa mga pang Pinoy na rice. But, since, nakakita kasi ako ng mura. Kaya, doon ako bumili. Pero, plano kong mag-mix nito ng pula. Siguro sa next na grocery ko. Kasi ito, bulto ko itong binili, 15 kilos. So, yun, 25 kilos, hindi ko binili kasi nga, masyadong madami. Meron na tayong bigas. Thank you, YouTube. Uy, hindi na pa. Talagang ulit-ulit kong sasabihin yan dahil thankful naman talaga ako. And ito, actually, konti lang to pero pinabox namin kasi nga, dito sa amin, bawal na yung mga plastic cellophane, baka bawal na. Yung mga tingi-tinging mga mga plastic cellophane, bawal na rin. Kaya kailangan talagang may dala kang eco bag, pag bibili ka sa mga ng ulam sa mga tawag dyan, mga karinderya, wala na mga plastic cellophane, kailangan may bitbit ka na ng mga containers. Yan dito sa akin. Kaya, ayan. So, pinabox ko kasi may mga dilata kasi ito, pero konti lang naman. Ayan, ito lang yung, actually nakapamili na ako ng aming mga gulay, ganyan, for this week. Pero kasi 500 lang yung na-grocery ko doon. So, meron pa akong 500 pesos kasi 1,000 per week yung binabudget ko. Ito naman, pang ano lang to, pang stock, ganyan. Di syempre, di ba? So, pang stock na to. Tapos, ayun. Tapos yung ano nga sa McDonald's kaya na wala ako sinabi ko. Yung sa McDonald's, actually, maliit talaga ako. Nandun na yung McDonald's. Kasi nung si mama nag-a-abroad pa, pag umuwi siya, doon kami kumakain sa McDonald's. Talagang marami kami. Tapos, ayan, ito yung binili namin na new bake. Kasi gusto nila ng white bread. And then, ito pang stock talaga to guys. Kape. Bumili ako ng kape. Ayan, Nescafe Classic lang yung binili namin kasi mas mura to. So, ito na yung pinakamalaki daw. So, ito yung kinuha ko. Actually, yung kape namin, matagal na ubos, in fairness. And, ayan, wala yung favorite ko na oil doon sa Pure Gold. Kung sa Pure Gold na kami namili, wala siya. So, ito yun na lang kinuha ko, yung tropical, hindi ko siya maintindihan. Para siyang, made from Indonesia pala to. Ayan. Ito na rin yung, mura na rin siya. Ayan, non-cholesterol. And, ito kay Hagrid. Random na to, ha? And, ito, kay Papa. Sabi ni Papa, ipapatikim niya ako nito kasi hindi talaga ako umiinom, guys. Lalo na mga ganitong mga beer. Hindi ko siya kayang inumin. Nakakainom lang ako ng beer pag may dysmenorrhea ako at gusto kong lumabas ang aking period. Ayan, nakakainom ako pero konti-konti ko talaga kayang uminom. Tapos, slippers ni Hagrid, 30 pesos pang bahay niya. And, eto, Tasty Boy, tatlo. Ito talaga, sinastock talaga namin to hanggang to, yung Tasty Boy. Masarap talaga siya. At saka mas mura. Yun ng mga doggies. Ayan, liver, chicken liver. Ina-alternate ko, chicken liver, and then, pag naubos naman, yun namang
heart ng baboy. Merong mga heart ng baboy. Kasi si Chuchay, hindi niya masyadong nangunguya, masyado yung, sa tinai pa? Laman loob? Ano? Laman loob na yung medyo matigas, hindi masyadong nilang nangunguya. Kasi nga puppy pa sila, diba? And then, eto, magkano ba to? 86. 86, tapos eto din, gizzard. Ano lang to, 60 pesos. And bumili din kami ng chicken. Pang stock lang talaga to, para at least pag nag-grocery ako for 1 week at least, konti na lang. So, eto naman, 161 yung whole na chicken equal. Ayan. And then, bumili din kami ng, ito yung gustuhan ni Papa, yung hotdog ng Virginia ni no? Big shot hotdog na sweet style. Ayan. Sobrang laki nito. Ganun ni Pa? 165 pesos. So, ayun. Tapos, pinakamalaki na Coffee Mate. Malaki talaga binibili ko ng Coffee Mate. Mura kasi siya. I think 86, parang 89. Ganun yung presyo niya. Konti lang talaga to, guys. And then, soy sauce, ito talaga nagamit namin. Refill pack na yung binili ko. And then, ito kinuha ko ni Hagrid eh. Kettle corn. Oh, sweet and salty. Ito, na-intriga ako nito, snack mix na dingdong. Ayan, snack mix with chips and curls. Sorry guys medyo pangit yung lighting natin dito, pero pasensya nyo na. Uishi. Ayan, actually kali talaga lang binibili namin, pero wag kali doon sa Pure Gold. Kaya ang ending, nabili ni Papa yung beer lang, sa kanya lang. Tapos 2 calumet. Ang hindi ko nabili talaga is yung egg at saka yung flour. Ingay niya, Ashi. Gutom na. Gutom na sila, hindi pa sila. Lulutuin pa lang namin yung kanilang ulam. Magsisix pa naman Tapos, beef loaf na maliliit na yung kinuha ko. Hindi siya maliit, parang pangalawa sa maliit siya. Parang malaki-laki siya. Ayan, Argentina na beef loaf. So, 4. This is 18 or 19, 19 pesos ata ito. Parang 18 or 19, yan yung price. And then, 3 Youngstown corned beef. Yan saan talaga yung binibili ko kasi masarap siya and mas mura siya. Pero masarap talaga siya, in fairness. So, yun lang yata yung nabili natin. And, ayan. Yan lang yung nabili natin. So, salamat sa mga nanonood. And, nag-ano na si Papa. Nagluluto na siya ng hapunan ng mga puppies. Hop, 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 hop. So, ayun. So, hi pa. Hi guys. So, salamat sa panonood guys. Magpapaalam na ako dito kasi liligpitin ko pa to. And then, I'll try na i-edit ito at ma-upload. Kasi wala akong upload kahapon at saka ngayon. Pero I'll try na may-upload, may-edit. Mabilisan talaga mag-edit basta mga ganitong videos lang. Hindi siya ganun kaano. And, ayun, let's see. So, ayan. So, paalam. Salamat sa panonood. And thank you, YouTube. Thank you, mga viewers. Maraming salamat. Ito pala worth, magkano to pa? 1.8. Worth 1,800 plus kasi meron tayong bigas. Yung bigas is nabili ko sa 15 kilos, 570 pesos yung ating nabayaran dyan. And yun. And I hope na umabot siya na susunod na sahod natin sa YouTube. Pero I'll update you. Ayan, wow. Strong na si Papsi. So, ayun. Magpapaalam na ako dito. Salamat, guys. Bye! Bye, Pops! Bye guys.